FM News. Lokal. Mamatmatikas Jai, Idol Dennis, please go ahead. Ado ti uleg, Idol Lawrence, magandad ka. At kagubatan, iti kagataltalog po ng uleg, pati Di mabadan. Aglaw-law mo. Di mabadan sa intro. Anyway, iti limabadan na bulabog dunukwan, Idol Lawrence. Kasi Jay Bakaray Lacos Norte, gapo iti panagtalon ng presidente iti barangay Doritas Bakaray Lacos Norte, si Mang At iti uleg, napandan ka na itay matatawag ng lugar kasi iti may isang irigasyon nga nakakagdakan iti saka iti 3 anyos nga barito yan ni LJ dati saka na kaya talaga sa nakalasat Idol Lawrence agatan siguro ni taray iti hospital yung sakban na ni taray iti hospital siguro ni tatangnan ni Jerry Bulusan napannasinugat dati saka na pinadar na sa naging narbedan dati lupuna katong saan yung umato iti gita dati kubra ang aking magatken ko na bawal gayal mo ka nga penumen Idol Lawrence at nang natay mga gwaras di kita iti veins iti magat na tao kasi narandid na sa lentaray nagdagos iti batak hospital ket na kalasat timan ti nakakambat na biktima ang itadama manarimanan ti panapapembag na iti pagtenganda. Kasi man dati naman tayo kinimanong Jerry Bulusan o kasano na dati nasalbar dati anak na nga sa tinam naman na narami babayan iti panang padara na dati ka sa rumar dati gita iti uleg. Nung umuwi na siya patakbo ko ngayon yung pagtakbo niya, biglang dumandin yung ahas, kaya napakan niya siya. So, ang pati ng tatawan siya, nakapagyo. Dito sa paan niya siya, sa paan. So, nung nakapagyo, anong ginawa niya? Agad namin na ang ginawa niya, dahil wala kami pa noon, kasi ang tempo, today, kaya nandun kami sa simbahan, pinasalamat ko na yung mas bata, ayun, sinabi niya na daw ang nakas yung mga po, si Alben, yung mga kuya niya, kaya agad namin umuli kami. Kaya ngayon, tao, pero ginawa ko muna, iniway lang, mas daliri niya sa paa, para yung dugo, hindi tumaas ng pamandad. Kaya yun ang ginawa ko siya tapos dito sa Kandang Binti. Tulad ng dito pa sinuwag mo. Dito lang siya, dito na po cloud. Dito yung dito, hinihinang ko lang yung masin ko. Tapos ang ginawa ko natin. Tapos tinakbo namin sa center, tapos ang center tinakbo sa Batak. Tapos ang ginawa pa yung anak ko, pinali ng sigot tsaka yung bakit niya, sir, para marunong din para hindi siya agad. So ibig sabihin tayo, alam niyo yung first aid para hindi kumalat yung pamandag sa yung katawan. Yung alam ko dahil yung mga matatanda noon na yun yung ginagawa nila. Yung ahas, gaano kalaki po? Malaki siya dahil gano'n yung kahoy na doon, may isang metro. Oo, sir, ganun. Anong klaseng ahas pala? Ang sabi ng iba, kubra at saka. Yung iba naman, yung karasan daw, mas matapang pa raw sa yung sa kubra. So, paano yung kumbra, hindi yung nahuli. Now, ang ginawa namin siya, sa namin, sa alam namin na pagtataguan niya, ay hindi namin nakita. Tapos, dahil pagod na kami, nagtayo namin ng 30 minutes, sumigaw na naman yung mga bata. Ay, di ba, mas pala. Ayun doon. Tapos, dahil sa sama ng loob ko, talagang pinatay ko siya. Pinalo-palo ko. Nung nabot mo yung anak niyo, anong kanyang naramdaman sa katawan? Anong papunta na daw nasa ambulansya na siya, papuntang Batak, ay ang sabi ni kuya na dito kanina, na mumutla na tapos
parang naglaki lang. Kaya maganda rin yung ginawa ng ating mga sa mga batak dahil hindi nyo pilinom ng tubig noon. Hindi siya dahil ayun po na madali palang makyat o susunod na po siya Alvin. Okay naman siya sa eskwela na sa ilang weeks sa hospital. Kaya balik kami ng kinamagasin sa tinuro ko ng yung mga Pilipino. Pang tawag doon yung Teo muna kung okay na kami doon o umuwi na kami pag okay na sabi ng mga doktor doon. So sa ngayon talagang malakas na siya. Wala na yung madag sa katawan. Wala na siya dahil malakas na siya. Yun first time na may matuklaw ng ahas sa yung barangay. So sir, yung lang kami dito kasi yung alam mo naman yung na ngayon baka yung sa mga bukid na ahas sa gilid kasi nalilisan na yung mga dyan sa mga bukid ay kasi magpapatalim ng pali ngayon. Ganun sir, sa mga nabubulapin sila yung mga lugar nila talagang malinis na kasi bago mo taniman yung mga bukid talagang nililisan mo pinakapil kasi yung bukid maraming ahas. Siguro sir, dahil malalaki ang damo dyan, matataas kasi nung mga bulabog na sila punta na sila sa gilid wala na silang pagtagawa sa baba. Idol Dance? Mga pilapil dyan dahil malinis po sila. So, malaking bagay yung kalaman nyo, yung first aid, nung sa tulong mahal. Siguro siya dahil yun ang maganda kasi pag nataranta ka, lalong hindi mo alam ang nasal. Kaya yun ang iisip ko na paraan siya para hindi agad bumukyat yung ay tulong Jay, inaramid na nga pamati ni Manong Jerry nga first aid kaya hang Umanamo, iti Municipal Health Office, sa kigunadan ket hang kano anak ken DJ Ando, kat mo kasaget hang pay nga kay pangayon, adati sugat iti bagi iti mga ken kas pamati ni Manong Jerry, gaputa ti tradisyonal nga panagat iti makatuulag kada aso. Kahit masugat ang kasaget rumar iti daga iti daran na ngayan dati gita iti may isang uleg Idol Lores. But anyway, salbar iti abdiag namin iti adakan ng hospital segun kini Alvin ket mululawag idikuan ken tumang tangkel na tibibig ko una na Idol Lores ket nga saben mululin dati gita ti uleg iti minimbag sa gantay venom iti hospital iti Bataga nang salbar iti abdiag na. Naman tayo, Katintero mo Region 1, silang adang anti-venom supply, iti Mariano Marcos Samuel Hospital Medical Center, masapay ijay Alonyon, basta natin iti Pangasinan, dari Sanulan, dari iti Pinakon Hospital iti Region 1, nabi iti supply na iti anti-venom Idol Loren Suma, ada iti mga iti uleg, hanggang siya lang nakuha iti Batak Hospital, kasi sigurado nga da iti vaccine, mga pong kontra iti gita, iti mga uleg Idol Lorenzo, iti agdama kit madaman sa recovery ni Alvin, kalpasan tiya pa nakakukat na, ito lang nakalabas ang Aldaw Idol Lorenzo. Damang pala maniputin iti Bakara, Idol Dennis Olipio, Tatak, Aramen. IFM News. IFM News. IFM News.